na si Aguilos. Under goal stop. What a pass to Manawag. Rebound ni Bragais. And finally, But ito, sinagat naman ni Leo Marnahorda. at ayun, si Obrasio ang umatake. Jeff Viernes for 3. Kaboom! Bragais! Ah! Sila ang punabilidad. Corner 3. Kaboom!
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Magandang gabi, Pilipinas! Hello world! Diyos marhay na banggi, mga kasurog nating Bicolano. Nandito na nga tayo sa ating finale sa Camp Norte, the Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. Hatid pa rin po sa inyo ni Congressman Saldico at nag-Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Game 1 was truly a blast talaga. At grabe yung dikdikan sa laban na yon between these two prolific teams. Ayan yung pinakamagagaling na teams dito po sa Camp Norte. Walang iba po kundi ang kupunan ng San Vicente at ng Paracale na ayan maglalaban na naman dito para sa ating Game 2. At nako, we have a jam-packed crowd dito sa Agro Sports Complex. Dito mismo sa Provincial Capitol Ground in the heart of this beautiful municipality ng Daet dito po sa probinsya ng Camarines Norte. At ayan, magtutunghayan naman natin ang paghulog ng mga lobo or paglilipad ng mga confetti ngayong gabi dahil one win away na lang itong Paracale. Samantalang kung mag-e-exert ng extra effort at mag-step up itong San Vicente ay mapupus nila ito into a Game 3 battle which is scheduled sa Lunes. Well, bago natin busisiin ang mga bagay-bagay at malaman natin kung sino nga ba ang mas may posibilidad o ano yung mga posibilidad na pwedeng mangyari dito sa ating laban ngayong gabi, ay magpakilala po muna tayo. Ayan, ako po si Alex Madronio, o mas kilala sa pangalang Kapa Morgan, at isang karangalan po na makasama ko ngayong gabi ang isang bank employee and at the same time public servant, walang iba kundi ang poging-pogi na si Wadi John Bachiller. Magandang gabi sa iyo, partner. Magandang gabi sa iyo, partner. This game is going to be a war for sure dahil pakaabangan natin ang labanan ng San Vicente versus Paracale. The brains and the skills of these two squads are very evident sa ating Game 1. Sa pangunguna ni Coach Alex Nueva, talagang nakuha ng team Paracale ang Game 1 with the likes with the scoring ng two scoring guards ng ating liga na si Jeff Natividad and si Dan Natividad and si Jeff Bernes. And for sure nakuha nila ang kanilang rhythm that led them to a first Game 1 victory. And on the side of San Vicente naman, talagang wag natin tumaliitin dahil alam naman natin this squad is led by a very talented and versatile coach, si Coach Momo, and syempre with the likes of Malinaw and Bragais spearheading the scoring. And partner, meron tayong bagong guest player dito in the name of JR Flores, and tingnan natin kung ano ang maihahain ng isang JR Flores pagdating dito sa San Vicente side. And of course, partner, ang San Vicente will try to force a rubber match sa Lunes nga, sabi mo, and still pakaabangan natin kung anong mangyayari sa ating Game 3. And bago tayo dumako sa ating Game 2, puntahan muna natin ang ating third member of the panel.
kasama ang ating mga nagagandahang courtside reporters. Magandang gabi sa iyo, Miss Barbie. Take it away. Isang magandang gabi mga kasurog. I am Barbie Floriano and I am going to be your courtside correspondent for tonight's ball game. Game 2 na ng ating championship game at ang tanong, may uuwi na ba ng Paracale ang gintong tropeo o makakabawi ba ang San Vicente mula sa kanilang pagkatalo sa nakaraan nilang laro? Kaya mga kasurog, stay tuned because we are currently live at our social media platforms, Facebook pages of Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Parteles, and Representative Zaldico. We are also on TikTok and YouTube via Ako Bicol Cup. Yun na muna ang latest. Back to you, Kapa Morgan and Coach John. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. And dumako naman po tayo dito sa ating game story. Yan, sa ating game story dito sa Game 2 ng ating finale. Sa Norte ay leave or live another day. Dahil dito para sa San Vicente, crucial game ito. At sa Team Paracale naman, ay they are, sabi ko nga kanina, one win away for them to be our first ever Ako Bicol Cup Camarines Norte champions. Pero ang Team Paracale ay nako, wag maging mas kampante. Kasi we know na hindi ganon katambak ang kanilang kalamangan. Kaya they need to put that in their minds. Kasi anything can happen inside the court. Alam natin na bilog ang bola at still very unpredictable nitong laban. And we can't really say kung sino or ano magiging outcome nito in this championship game. Pero ibigay lang nila ang the best nila. Ika nga sa kasabihan, they will reap what they sow. Kaya they need to give their 110%. Yes, tama ka dyan, partner. 110% in order to survive in this game 2. And that's a good game story, partner. Live or live, pero everything can happen. Partner, bakbakan ulit ang dalawang malalakas na kupunan sa 1st at 2nd district. Pero bago iyan, partner, meron akong katanungan or sa tingin mo, partner, in order for San Vicente to survive in this game 2, sa tingin mo, anong magiging adjustments nila sa ating laro? And on the side of Paracale, ano naman sa tingin mo deciding factor or magandang gawin in order for them to grab the first ever Ako Bicol Cup Camarines Norte champions? Well, bago ko sagutin yan, balikan muna natin ang bahagya yung nakaraang Game 1. On that heavily contested game, impressive yung ipinakita ng San Vicente sa mga unang minuto nito with the electrifying plays of Totoy Malinaw. Nagkaroon ng siso battle hanggang sa late part ng 3rd quarter. Hanggang sa pumutok nga itong si Jeff Bernes, who also struggled mula sa 1st, 2nd, and even the most part of the 3rd quarter at nahawakan ng Paracale ang kalamangan mula doon. Disappointment ang nakita natin sa kupunan ng San Vicente at halos nawala na ng composure, lalong-lalo na yung mga key players nito. The missing link was the scoring of Nahorda, who was pinned to only, I think, 2 points after a very convincing 33 points against Jose Panganiban sa ating semis. I think what San Vicente needs to do to force a Game 3 ay to really stay focused sa larong ito at wag padala sa pesky defense ng kanilang katunggali. Wag papasok sa ulo ang pamimiko ng kalaban. But, you know, it's really easier said than done. Pero kailangan nilang alalahanin na this is their only chance to extend the series. Kaya dapat talagang mentally nakaset sila sa laban na ito at sa pagkakataong ito. Ibigay na nila ng husto. Lumaban sila ng todo-todo dito sa ating Game 2. Doblehin nila ang depensa, pigilin nila ang mga gwardiya para hindi makapag-orchestrate ng magandang plays. Baliktarin nila ang sitwasyon and give Paracale a dose of their own medicine. And for Paracale naman, if they have that winning mentality to start strong and control the tempo of the game, bababa na ang mga Lobo o lilipad na yung mga confetti ngayong gabi, partner. Alam ko, mas confident sila sa laban na ito at maganda yon, pero kailangang iwasan pa din nila ang maging overly confident. Yes, and that's a good observation, partner. And ika nga talagang this is going to be a war for sure. And bago tayo dumako sa ating laro, puntahan naman natin ang ating Big 3 matchups on the side of Paracale. Leading the charge for the Big 3 ng Paracale is Dan Natividad, Jeff Bernes, and Jaymo Igilos. Partner, these scoring guards, Dan Natividad and Jeff Bernes, are lording it over pagdating dito sa scoring sa ating liga. Dan Natividad averaging 28 points, and Jeff Bernes, who always been a spark and a scoring guard dito, averaging 25. And syempre si Jaymo Igilos, who's been the support system pagdating sa ilalim, scored 16 points, and pagdating naman sa kanyang field goals ay 80% siya. And yan ang stats ng Big 3
dito sa Paracale. And bago tayo pumunta sa ating kabilang team, meron tayong kakapanayamin ng ating courtside reporter, ang ating kasurog coach, and syempre yung naging kasurog best player na si Orihola. And Barbie, take it away. Good evening again mga kasurog. With me is the assistant coach of Team Paracale na si Coach Ivan Cruz and their kasurog player na si Kirby Orihola. Isang magandang gabi po sa inyo. Dito muna tayo kay Coach Ivan. Coach, ano po ba ang paghahanda nyo ngayong gabi since nanalo kayo during Game 1? Ang paghahanda namin ngayong gabi, kinalimutan namin yung unang panalo namin. Nagre-ready kami ngayon kasi nagpalit silang import pinalitan nila. So nag-adjust kami. Yun lang po yung aming paghahanda sa bago nilang import. Alright, Coach. How about you, Kirby? Ano pa ba ang kailangan yung gawin para ma-secure nyo na yung placement ng champion sa first ever Ako Bicol Cup Camarines North? Siguro, tulad nga ng sinabi ni Coach, mag-ready kami, tapos huwag kaming kakumpiyansa. Kasi di rin mga kalaban namin, matitigas na yun, mabibigat din kasi yan. Tapos yun, practice kami, talagang kami, nag-adjust kami. Pinag-aralan namin yung laro nila upang makakuha ang panalo sa gabing ito. Yun lang. Alright, thanks for that, Coach and Kirby, and good luck on your game. Now back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie sa kapanayam sa ating assistant coach ng Paracale, and si Kirby Orihola. And bago tayo dumako sa ating laro, puntahan naman natin ang Big 3 matchups on the side of San Vicente. And spearheading the Big 3 of San Vicente is Saturnino Malinaw and Jenmar Bragais and Christopher Ofracio. Pagdating sa scoring partner, this Saturnino Malinaw is one of the exciting and high-flying acts pagdating dito sa ating liga. And syempre si Jenmar Bragais, who's always been a force pagdating dito sa San Vicente. And the silent worker on the part of San Vicente is Christopher Ofracio, averaging 16 points per game. And syempre tingnan natin kung ganun pa rin na magiging average sila pagdating dito sa ating Game 2. And syempre bago tayo dumako, puntahan naman natin ang ating courtside reporter ulit na si Miss Barbie, kasama ang isa sa mga winningest coach dito sa probinsya. And syempre and kasama ang ating kasunod best player of the ball game. Barbie, take it away. I am back again, but right now, kasama ko naman ang head coach of Team San Vicente na si Coach Genesius Molto, na mas kilala sa tawag na Coach Momo, and their kasurog player na si The Daredevil Saturnino Malinaw, na umiscore ng halos 31 points sa kanilang Game 1. So magandang gabi po sa inyo. So dito muna tayo kay Coach Momo. Ano po ba yung kailangan nyong gawin para makapuwersa ng Game 3? Well, defensively, kailangan namin may tama yung mga lapses namin. So kanina nga, nagkaroon kami ng short practice kasi may bago kaming reinforce, may pinalit na player. So nag-usap-usap kami, and then pinpoint namin yung mga nakukuha rin naming mismatches kasi I believe na kahit sabi nga ng tao ay mismatch kami sa Team Paracale, but still we never back down an inch. Nakita nyo naman, nung nagtapos, we're just down by 8 points. So nakita namin na somehow yung locals namin, although talo sa pangalan, but like Malinaw, he steps up. So kailangan niya i-duplicate yung laro niya ngayon, and then kailangan tumulong ng ibang locals para nang sa ganun hindi matapos yung series sa gabing ito, and we're going to force a Game 3 on Monday, hopefully. Ayan, we are very excited to see that, Coach Momo. On the other hand, we have here their kasurog player. How about you, Saturnino? Ano pa ba ang kailangan nyong gawin para maka-comeback? Specifically ikaw, dahil isa ka sa key players ng iyong team. Masisipagan po namin ngayon na Ayan, out of words po ang ating kasurog player dahil chini-cheer siya ng kanyang teammates. So ito na muna ang latest. Now back to the panel. Yes, maraming salamat, partner. Kita mo kung gaano nahihiya si Totoy Malinaw pero halimaw pagdating sa court. So bago natin puntahan ang ating team stats pagdating naman dito sa Team Paracale, they are lording it over pagdating dito sa 2-point field goal, leading the charge at 74%, and sa 3 points, whopping 67%. On the side of San Vicente naman, 62% sa 2-point average. And ito, partner, ang magandang stats sila with 11 steals per ball game. Napakalaki. And syempre, partner, huwag na natin ito patagalin pa. Oo, naibigay na natin sa ating mga kasurog ang mga bagay-bagay na kakailanganin nila para sa larong ito, para malaman nila ang mga possibilities dito sa ating Game 2 ng ating
finale dito sa Camarines Norte, the Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. Huwag na natin masyadong pangpatagalin. Ayan, sige, hindi pa masyadong ready ata yung ating technical crew para sa ating barker na si JV Salvidar. Pero yun, medyo mahihain si Totoy sa turnino kanina, halos speechless. Pero take note of the words na sinabinitawan niya, masisipagan pa namin. Grabe, ibig sabihin, hindi pa 100% na kasipagan na pinapakita ni Totoy Malinaw sa laro. But he scored 31 points, partner. 31 points is no joke. And syempre, halos walang palitan. And syempre, talagang masipag at determinado na makuha ng San Vicente itong Game 2. Sabi nga ni Coach Momo, talaga nag-usap-usap sila dahil ngayon na nga, may bago silang reinforcement in the name of J.R. Flores. Partner, I've watched his highlights. Tinignan ko, isang operator sa ilalim. So we'll see if he will spearhead or force his way inside para makascore kalaban ng Paracale. At kumbaga, malaman natin ngayon kung siya talaga ang missing piece dito sa koponan ng San Vicente para makauwi ng panalo at ma-extend itong ating serye into a Game 3. Okay, so yan ang mga bagay na aabangan natin dito sa, it's going to be another very exciting ball game, ang Game 2 ng ating finale sa Cam Norte. The Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. And as we take a look at the crowd right now, na talagang handa sila. May mga, ano bang tawag mo dyan sa mga balloons na yan? Balloons, partner. Kumbaga, parang mga warming balloons. Kanya-kanyang dala ng mga crowd. Kumbaga, this crowd is their 6-month partner. Kumbaga, ito yung mga makakatulong natin dito sa ating laro. Kaya for sure, tingnan natin kung sino ang pinakamalakas na hiyawan at pinakamalakas na pag-cheer para sa kanilang mga team. Grabe talagang pagmamahal ng mga taga dito sa Cam Norte sa basketball. Imagine na 1 PM pa lang kanina, ang dami ng tao dito sa ating venue, dito po sa Agro Sports Central. And I think ready na yung ating barker. Wag na natin masyadong patagalin pa. Ibigay na natin ang floor kay Mr. JV Salvidar. Wala pa rin ba? Okay, so sige. Mga kasurog, again, and in just about a few minutes from now, matutunghayan nyo na po ang Game 2. Yan yung pinaka-aabangang bakbakan nitong mga pinaka-best teams dito sa Camarines Norte. Ang San Vicente nga at ang Paracale. And I'm sure meron na kayong mga sarili-sarili yung mga manok. Ayan. Yes, tama ka dyan, partner. And pwede ba bang magbago yung pagka ikaw ay isang fan, pwede ka pa bang magbago? Hindi, partner. Alam naman, partner. Alam naman, pag talagang lugar nila, di magbabago yan. And syempre, huwag na natin patagalin pa ito. Totoo na to. Puntahan na natin ang ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar to open up the game.
Yes, nagbabalik po kami ni Wally Jan Bachiller dito para ibigay sa inyo ang Game 2 ng ating the finale dito sa Camarines Norte ng Ako Bicol Cup. Para po sa inyo ngayong napakagandang Sabado ng gabi. Ayan. Yes, Partner. Magandang gabi sa iyo, partner. Again, this is Wally Jan Bachiller kasama si Kuya Alex Madron, aka Kapang Morgan. At ayan, punong-puno ng adjustments itong San Vicente. And isa na dyan ang nakita natin itong bago nilang acquisition na si J.R. Flores. Yes, partner. And opening up the scoring. But misses the shot yun nga, partner. And one thing I've noticed dito sa side ng Paracale, yung starters nila, hindi nila pinasok si Escosio. And nandito si John Labo, I guess, to defend Jenbar Bragais as early as first quarter. Pero they cannot defend that first 3-point bomb mula kay Jeff Biernes. And what a miss by Desquitado. And yan na si Jeff Biernes. Sabi mo nga, pumukol kagad ng 3-pointers. Orihola sa ilalim with the reverse. At isa sa napansin ko, very aggressive itong si J.R. Flores. Taking those 2 shots, pero yun nga lang, hindi pinalad. Both shots were missed. Ayan na si Desquitado, humingi sa post against Natividad. Cut si Malinaw sa ilalim, nabitawan ng bola. Jeff Biernes against Bragais. Jeff, stop. Good decision on the part of Biernes. Natividad again with the familiar partner. The familiar running shot yon, kita mo, partner. Oo, at nakasungkit ng foul doon mula kay dito kay Saturnino Totoy Malinaw. Sabi ko, okay lang ba na tawagin kitang The Saturn? Sabi niya, okay lang. Ayan, ang score natin ay Paracale. Okay, so nasa free throw line ngayon itong si Dan Natividad because he was fouled by Totoy Malinaw. Yes, Dan Natividad scores with his 2 free throws. Yan na si Bragais. So meron na tayong ilan na ba? I guess it is a 7-0 partner. Bragais, top of the key tray. Come on! Good start for Jenmar Bragais. That's his first field goal attempt. And ayan na. Rebound by J.R. Flores. Ayan na si Bragais against Natividad. Bragais again. Back-to-back threes. No good. Rebound. Nakuha ni Ofrasio. Ofrasio sa ilalim. And sneaks for 2. And walang nagawa doon si Natividad. Tiningnan niya lang yung tumitira na si Christopher Ofrasio. At ayan, we have a tied ball game at 7. And si Igilos powering his way for 2. And yun ang partner. One thing... Sige, kailangan ang scoring prowess nitong si Igilos dito sa larong ito kung gusto na nilang makauwi ng championship trophy ngayong gabi. Yes, partner. One thing I've noticed, partner, as early as first quarter, meron silang 2-man game between Jenmar Bragais and Flores, partner. Si Flores giving pick dito kay Jenmar and yun na nga, bahala na si Jenmar kung anong gagawin niya doon. And every time na may open look itong si J.R. Flores naman, he will take those shots. Yun na nga lang, sabi ko nga, bumitiw na siya ng 2 pero wala pa siyang naikukonekta. But good thing, alam naman natin yung ibang mga players, mga kampi nila, the likes of Totoy Malinaw and Christopher Ofrasio, ay talagang kukuha din ng mga rebounds after those misses and will try to hit those 2-pointers. Pero si Natividad for 3. Come on! Iba talaga ang confidence nitong batang ito. Dan Natividad. Yes, tama ka dyan. You notice, partner, after that rebound ni J.Mo Igilos, talagang they are trying to push the ball and score easily. Ayan na si... Well, that's an open look for Jenmar Bragais. Kaya lang, medyo kapos yung kanyang tira and the ball went out of bounds. It's going to be Paracale's ball. Yes. The score is 12-8 in favor of Paracale. And now Jeff Biernes swings the ball to Orihola. 3 minutes gone by sa ating pong first quarter. Binigay kay Natividad. Igilos at the post against Flores. Ayun na si Nabo. Cutting without the ball. And score sa ilalim. Hindi nila sukat akalain with a height of a 5'7" na kukonekta sa paint. Ayan na si Bragais. Crosses over. Euro using the glass. Misses the shot. Desquitado again. But block. Malinaw attacks using the glass.
talagang napakalaking tulong nitong si Jaymo Igilos. Yun na si Natividad. Challenge by Barangay. Misses the shot. Barangay 1-on-1 against Viernes. Barangay attacks. Kicks it out to Disquitado but loses the ball. Nandun si Jan Nabo at ayan, tumatakbo na mga nakadilaw. 3 against 1. What a defense by Malinaw. Too much passing on the pass of Paracale on Yan that na. sequence. Disquitado gives the ball to Ofracio. Piso partner. Oo. 14-12, ayan. Grabe, ka-intense yung ating opening quarter. Yes, tama ka dyan, partner. Viernes pointing traffic. Gives the ball to Orijola for 3. No good. Malakas Rebound. ang tira. Nakuha ni Disquitado. Outlets, but there is Aguilos. Viernes for 3. Kaboom! Wala pang mintes si Jeff Viernes, mga kapatid. Yes, and, pangalawa niya yan. Yes, it's a bad sign ng San Vicente. We do not want Jeff Viernes na mag-init dito as early as first quarter. Dalap naman natin. This guy is a volume scorer, so pakaabangan ng depensa. Yan si Barangay. Gives the ball. Natawagan ng traveling. Natawagan ng traveling. Sinubukan na ni Jeff Viernes both corners of the court. He started with the left side and yan, kakahit niya lang ng isa mula sa right. So it's a 17-12. Ayan na si Viernes. Paracale leading. Hands it off to Natividad against Ofracio. Natividad looking for his teammates. Binigay kay Viernes for 3. Another one! Pangatlo na yan! He is feeling it. Jeff Viernes is a man on a mission tonight, partner. What an impressive start for Paracale. And Coach Momo doesn't like what he sees right now, so he calls for a ceasefire. And yun na nga, I guess adjustments will be made for sure, but this is just partner. 4 minutes gone by, mahigit 4 minutes, but still the score is 20-12 in favor of Paracale. We're almost halfway the first quarter. 5:04 ang natitira po sa ating oras. At ayan, 8 na po ang kalamangan nitong Paracale. At malaking factor doon yung mga binitawang tres nitong si Jeff Viernes. Compared sa Game 1 na maalat, medyo jittery yung kanyang start. Dito naman talagang perfect ang start nitong si Jeff Viernes. Yes, partner talaga during the last outing talaga he struggled in the early part of the game. So ngayon talaga he stepped up and make sure to have a strong start pagdating dito sa Paracale side. Oo, malaking factor din itong talagang si Jaymo Igilos sa Paracale. Kasi he's there for the defense and for the dish. Nagiging decoy siya eh. Kaya na si Ofracio gives the ball to Raf Flores. Wala pa tayong nakikita kay Raf Flores. Kaya na si Morales misses the shot and ang bola na tumama sa linya. And right now, Raf Flores has to step up kasi yung scoring load ni Janmar Bragais medyo nababantayan siya. So, I guess kailangan ng katulong. Ayan na si Bragais for 3. Short. Rebound na naman. Disquitado sa ilalim. Partner, how can you stop this little guy, partner? Talagang... He's everywhere pagdating sa paint. Yes, he has a nose for the ball. Alam niya kung saan babagsak ang bola and saan pupunta ang mga loose balls. Ayan na si Raf Flores. Outlets to Bragais. Bragais. Binigay kay Ofracio. And partner, that is a veteran for you, partner. Yes. He knows na sumabay si Nabo. And he heard the whistle and talagang binato niya dahil alam niya matatawagan ng foul si Nabo. Sa game 1 sa mga locals, ang electrifying yung start. Eh, nasabi ko nga kanina, it was Totoy Saturnino, Malinaw. But right now, it's Christopher Ofracio para dito sa San Vicente. And tama ka dyan, partner. And one thing, if you notice, partner, kung gaano kaganda ang timing ng timeout ni Coach Momo after that three consecutive 3-point bombs sa binitawan ng Paracale. He called a timeout now. Naka-adjust kagad sila and nakalapit with the score of 20-15. Ganon si Coach Momo kagaling dito sa larong ito. Okay, and alam naman natin yan at talagang at alam din natin na Kirby Orijola can produce for Paracale. Yes, Orijola para partner is a former UNC Greyhound standout, pero sabi ni Morales, in and out, Flores and Allen, banging bodies.
Bornales again. He makes sure na pasok na ang kanyang medium range jumper. Oo. And on that time, malaki yung tulong na naibigay ni J.R. Flores of boxing out itong si 6'6". Jaymo Igilos na tumira mula sa top of the key. Yes, partner. One thing I like about this big man is he has a soft touch pagdating dito. Sa labas, ayan na si Bragais. Gives the ball to Bornales against Viernes. Bornales with the hesitation. Bornales attacks, fakes, fall away jumper. Nakuha ni Natividad ang bola. Outlets to Viernes. Dribbling exhibition against Bornales. Maghanap na mapapasahan, binalik kay ano. Viernes, stop, step back. Sayang nun, partner. Overpassing on the side of John Viernes. He could have taken that shot kasi papunta na sa boxing out si John Nabo. And partner, meron tayong substitution. A vital role din na ginawa do game 1 si Manaog. He is inserted in the lineup in replace of Nabo. Malaki yung contribution ng isang Ismael Manaog sa game 1. Piso, partner. Piso-piso for Christopher Obrasio. Nakakadami na siyang piso, partner. Yes, partner. Kung magtutuloy-tuloy yan, ako, makakapuno siya ng alkansya. Ayan na si Natividad. Dumps it up to Igilos. Gives Nice the ball pass. to Manaog. And yan ang maganda kay Igilos. yes, he knows how to pass the ball and find his open teammates. And a good finish din pagdating kay Manaog. And a steal by Igilos. Igilos is in a foot race. Ayan. And there you go, another steal. Natividad for 3. And a turnover that led to 5 straight points by Paracale. Ofrasio again. Kilikili shot, no good. Nakuha ni Orijola ang bola. Very intelligent play for Igilos. Alam niyang merong tao sa baba niya, kaya tinapik na lang niya. Nakita niya si Orijola na nasa unahan. What an intense start dito sa ating Game 2, partner. 31-19. Ayan, umaalago na ang kalamangan itong Paracale. And I guess meron tayong injury timeout. Medyo tinamaan sa ulo ang high scoring guard na si Jeff Viernes. Tingnan natin kung grabe talaga yung physicality ng larong ito at this early start. At hindi pwedeng merong may bumubuhos na dugo or anything. Kaya our medics ay andyan na at ina-attend itong si Jeff Viernes after that incident. Di pa natin nakikita kung ano talaga nangyari. Partner, napakabilis, ano? Do you have any idea kung ano nag-cause noong pagdudugo sa ulo niya? Wala, partner. Hindi ko nakita kung ano nangyari doon sa sequence na yun. Ayan, pinapakita yung slow-mo. Dali. Okay. I guess meron tayong infraction doon. I guess kita natin tinanong ko kanina si Sir Jojo Belen. He was giving instructions sa both teams sa pre-game. Sabi ko, Sir Jojo, ano bang sinabi mo sa mga players at sa mga team? Sabi niya, yun. Natawagan ng sportsmanlike foul. Itong si Aragon. Ayan, si Nestor Aragon. Yeah, so who's always been a good spark pagdating kay Coach Momo dito sa San Vicente side. But now, medyo nagkagirian sila and nahuli siya ng ating mga referees. And now si Orijola is in the free throw line right now. And we wonder din kung ano nang latest kay Jeff Viernes. I guess he is blooded right now. He's being attended to by our medics. And partner, ito
ang sinasabi natin na talagang hindi tayo dapat patulog-tulog kasi partner kanina, this is just a 5-point lead but right now, meron na tayong 14-point lead. 14-point lead. An 8-0 run on the part of Paracale. Pero partner, tingnan natin kasi this is not a good sign kasi wala si Jeff Biernes sa loob ng court. So tingnan natin kung patuloy pa rin mananalasa ang scoring ng Paracale. Nandiyan naman si Dan Natividad. Nandiyan si Ismael Manaog who tries to hit a three-pointer for Paracale. Ayan na si Bragais. One-on-one against Orijola. May pick na binigay si Ra Flores. Ofracio. Scores again, partner. He is the lone bright spot, partner. Pagdating dito sa San Vicente. I guess he has 8 points na right now, partner. Tama. Ofracio, both Ofracio and Bornales can hit those spots. Ayan na si Natividad. Kicks it out to Orijola. Manaog. Passes to. Nice play! Yes, what a passing on the side of Paracale. Lahat ng players nila touches the ball. So, it's a good sign for them. At maganda yung pasa na yun talaga. And converted into a two-pointer mula kay Jaymo Igilos. At yung pasa, ayun, galing kay Manaog. And again, this is a 16-point lead, partner, sa ating first quarter. Ayan na si Bragais. Nahihirapan for 3. And in and out. He's been shooting threes, pero isa pa lang po ang naipapasok niya. I guess that's his 6th attempt. And sa island partner, nabitawan ni Kirby Orijola ang bola. Galing sa pasa ni Natividad, and the score is 37-21 with 29 seconds remaining sa ating first quarter. And sa ating ayan na si Bornales for 3. There you go. And a much-needed score on the part. So kung nahihirapan si Bragais, Bornales, and Ofracio can produce for San Vicente, we have 8 seconds sa ating game clock bago magtapos ang ating first quarter. Magandang ikot, magandang pasa. Alright. That ends our first quarter. At the highest scoring ball game on the part of Paracale. And the score is 37-24 in favor of Paracale. That's a high scoring ball game. Masasabi natin, imagine Paracale with 37 and San Vicente with 24. And yes, we're really expecting for only the best from these best teams dito po sa Camarines Norte. Ang tapatan po, bakbakan ng San Vicente at ang Paracale dito po sa ating finale sa Cam Norte, the Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Yes, tama ka dyan, partner. Sayang kasi kanina almost dikit yung laban and nagkaroon lang ng mga turnovers that led Paracale to a fast break and 3-point bounce na binitawan ni Dan Natividad. Tama. And marami rin yung steals na nakuha nitong Paracale. Kaya yan, medyo kumalagwa sila dito sa pag-umpisa ng ating ball game. Tingnan natin, partner, kung ano magiging development, kung ano nangyari kay Jeff Biernes. Kasi I guess he is now in the bench, but tanong natin sa ating courtside reporter na si Barbie kung ano nangyari doon kay Jeff Biernes. Oo. We will have a chance to get the latest mula sa ating courtside reporter. So we take a look still of the highlights of the first quarter. Ayan, Ofracio talagang contributing well para sa San Vicente. And right now, pinasok na uli si Totoy Malinaw. Talagang isa rin sa mga inaasahan sa Game 1. Umuscore siya ng 31 big points. Pero dito sa ating Game 2, na-miss niya yung kanyang unang all alone na layup. Iyan na si Natividad. Jeff Biernes is back. I guess he's okay. Heavily guarded by Ofracio. Natividad for 3 again. No good. Rebound by Bragais. Medyo malakas yung tirang yon ni Natividad.
Kaya si Bornales against Natividad. Bornales with the spin. Pero na. Almost a steal for Orijola. Ofracio scores for 2. Nice and selfish play from Bornales. And ayan na si Orijola. Guarded by Ofracio. May pick na binigay si Manaog. Hands it off to Natividad. Fakes. Kicks it out to Viernes. Corner 3. Kaboom! And there you go. That's his 4th three-pointer of the ball game. Yes, partner. Despite blooded kanina and manages to score the 3-point bomb is Jeff Viernes. Ayan na si Bornales. Heavily guarded by Nabo. Disquitado again. Using the glass pieces na shot. Malinaw! And we have a sige. And right now, we have a report galing sa ating courtside reporter si Barbie. Barbie, take it away. Thanks for that. This matchup started na dikit lamang ang score ng bawat koponan, pero dahil sa napakagandang chemistry ng Paracale players ay nalayo-layo ang kanilang kalamangan mula sa San Vicente. It is also evident na mayroong physical advantage ang team Paracale, kaya naman nakatulong ito sa kanila para magkaroon ng malakas na depensa to the point that San Vicente is having a hard time breaking this strong defense. Meanwhile, di naman sinasadyang mabangga ni Orijola ang kanyang teammate na si Jeff Viernes, kaya kasalukuyan ngayong ginagamot ng ating mga medics si Jeff at nagkaroon siya ng contusion sa kanyang right eyebrow at tingnan natin kung sa mga susunod bang quarters ay makakapaglaro ba si Jeff or hindi na. That's the latest back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie. Friendly fire pala, partner. Double foul yung naitawag doon sa last sequence. Anyway, balik na po si Jeff Viernes sa laro. Accidental, banggaan itong kanyang kakampi na si Orijola, yung nag-cause ng konting pagdudugo sa kanyang ulo. But right now, he's okay and he just hit a 3-point bomb. Ayan na, si Ofracio gives the ball to Bragais at the post, powering his way. Grabe, partner. Oo, while bibigyan ng two free throws itong si Bragais. Ito, pasadahan muna natin yung mga leading scorers natin sa nakaraang first quarter. Ayan, for San Vicente, it's Ofracio with 13 points, 3 rebounds. And si Jeff Viernes naman, nakascore sa first quarter ng 9 points. Isama na natin yung 3-point shots niya kanina. It's going to be a 12-point para sa kanya. 1 rebound, 1 assist, and 2 steals. Yes, partner. Naman sa mata si Bragais right now. And I guess it's very clear, partner, na this second quarter, ang bola mapupunta kay Bragais at the post. Kasi kanina, they draw and design a play. Nakita ko talaga at the post kay Bragais. Okay, so magpo-post up na ngayon itong Bragais. And he will let those wingman na sina Bornales and Ofracio do the talking pagdating sa scoring dito sa perimeter. And nandiyan naman din si Malinaw. Almost rebounded that one. Grabe itong si Malinaw, partner. He has a nose for the ball and credit din kay Manaog for boxing out dito at the high-flying guard na si Malinaw. And yun nga, hindi pa nagko-contribute sa scoring itong isa sa mga inaasahan ng San Vicente na si Totoy Malinaw. Manaog. Nice rebound! Nice shot! Snatches the ball dito kay Raflores and he scores for 2. Ayan na si Bornales, gives the ball to Raflores. Raflores. I guess that's a traveling. That's a traveling. Medyo gigil na dahil I guess di pa nakakascore or may 2 points pa lang itong si Raflores right now. I said a while ago that they need to really maintain their composure para less yung mga mistakes na mangyayari. Oh, look at that shot! Inihatid sa ring nitong si Jamo Igilos. Ayan na si Malinaw, flying high. No good. Nakuha ni Igilos ang bola.
Manaog. Hands it up to Viernes. Nakuha ni Huli Roflores yun. ang bola. Outlets to Frasio. Frasio. Muntik na maagawan ng bola. Frasio. No good again. And there you go. Yan na si 3 Natividad. against 2. Binigay kay Orejola. Easy 2 for Orejola. Nice pass from Dan Natividad. 20-point. Yeah, big 20 points. Ang lead ngayon ng Paracale kontra San Vicente. Partner, San Vicente has to be composed right now dahil their offense is being stagnant and hindi sila nagpapasahan, and it's a case of one-on-one lagi nangyayari with the guys. And right now, they have to focus dahil it is a 20-point lead now, partner. It is undoubtedly Paracale who's performing really, really well dito sa ating laban na ito. Kaya, ayan, as a result, they are enjoying a 20-point lead as early as now. Samantalang San Vicente needs to do something. Ay, tama ito. They huddle up and think of ways para makabawi. Kasi mahirap pagka talagang umalagwa itong kalamangan ng Paracale. And I guess, partner, the factor kanina is yung pagkaroon ng technical foul ni Aragon na nagsunod-sunod na. After that, nagsunod-sunod na yung scoring ng Paracale. Wala tayong nakikitang contribution when it comes to offense or scoring dito kay J.R. Flores na talagang inaasahan din naman natin. Ganon din kay Totoy Malinaw. And so far, it's Ofracio. Yes, and sa San Vicente, and with the help of Bragais and also Bornales. I guess Coach Momo has to make a magic move at partner kanina dahil Disquitado right now is inserted in the lineup for sure. He is tasked to score, and I guess Disquitado is a known scorer, so tingnan natin kung ano magiging adjustments pagdating dito sa ating laro. They need to play as a team dito sa San Vicente, but still kailangan yung personal motivation ng bawat isa. And yun na nga, meron na naman tayong technical difficulties. And this is going to favor both teams dahil mas makakahinga sila, lalong-lalo na sa parte ng mga taga San Vicente, headed by Coach Henesius Molto Jr. or mas kilala sa pangalang Coach Momo. And alam natin na itong si Coach Momo ay talagang handang lumaban kahit saan when it comes sa basketball. And yes, we are back to the ball game. Yun na nga. The score is 46-26 in favor of Paracale. And completing the 5 for Paracale is Orejola, Natividad, Igilos, Viernes, and Manaog. And on the side of San Vicente, si Disquitado, Bragais, Malinaw, Bornales, and Raflores. Bornales for 3, in and out. Nakuha ni Disquitado sa ilalim. Disquitado. Hindi pinilit, tama yun. What a fake by Bornales, partner. And I guess they are struggling, partner. Disquitado with the board. Binigay kay Bragais. Kicks it out to Bornales. Squeezes in. And finally, they score for 2. Maganda yung patience na ipinakita nila on that sequence. Ayan na si Viernes. Attacking. Misses the shot. Malinaw grabs the board. Merong whistle. And I guess meron na naman tayong technical difficulty ang na-experience natin ngayon. Naapakan na naman ata yung wires doon sa
Okay, but it is being attended to by our technical crew. Kaya saan natin na maayos din ang mga bagay-bagay with regards to the technical side of our ball game. Again, live na live po tayo dito sa loob ng Agro Sports Central. And there you go, yung ating without those names na na-mention ng ating arena announcer, ay this Ako Bicol Cup will not be possible. Okay, I guess ready na tayo na bumalik sa laro. Siyempre, ang coverage nito ay atid sa inyo ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Yes, siyempre headed by Miss Russell Loretta, who celebrated her birthday kahapon. Happy birthday. Ayan, belated happy birthday, Ma'am Russell. And si Sir RJ, who's in Manila right now, pero for sure he is watching, partner. Si Ma'am Russell, magpapakain daw? Ay, oo. Papastak yan? Papastak yan. Sige. And right now, batiin ko, partner, it's a time para batiin ko aking mga anak who is watching right now. Juan Carlos, Franco Miguel, hi. And batiin ko din yung kumpare ko, si paring Jobs Naag, watching right now mula dyan sa Pinarik, Legazpi City. Yes, magandang gabi sa inyo. Yung isang, yung game 1, binati kita, pati ha. Wala kang kaimik-imik dyan. Pero right now, ayan, nagparamdam na Mr. Jovi Naag, magaling tong folk singer. And yun na nga, partner. I guess itong nangyaring sequence nito right now, medyo it's make or break pagdating dito sa mga teams. And shout out din sa ating bossing na si Boss Ino Rivera, who is in Manila right now, pero he is watching us live. Maraming salamat, bossing. Bossing, mapagmahal, Ino. We miss you here. Yan, miss ka namin dito, Boss Ino. Sayang, sana nandito ka. Bawi ka next time, ha? Boss Ino Rivera. And yun na nga, partner, magandang tulong dito sa San Vicente because para ma-stop yung juggernaut na pinapakita ng Paracale right now. Kumbaga, tingnan natin this kind of this is an break. opportunity, yes, actually, for them. Dahil masyadong mahaba yung time na naibigay because of our technical difficulties para mapag-usapan ng mga bagay-bagay na para sa kanilang adjustments dito sa game na ito, na kung saan namamayagpag po itong koponan ng Paracale. And batiin natin yung mga taga Zone 4 ng Libon. Ayan, mga taga Zone 4 ng Libon. Pinapabati po kayo ng walang iba na isa sa mga sharpshooter cameraman natin dito na si Russell Siat. Sino po? Si Kagawad Russell Siat. Malapit na rin tawagin nating Wadi, Opo. And magandang gabi sa inyo dyan. Siyempre, batiin ko rin ang aking mga constituents at mga kaibigan dyan sa Kawit East, Washington Drive. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mahal kayo, alam nyo na yan. Ayan na si Natividad, guarded by Bornales. Mahal ko din yung mga taga-Binitayan, talaga. Yan! Abangan nyo lang. Yan! Ayan na si Manaog. Attacking the paint, nagkabanggaan sa ere si Manaog at Diskitado. Ayun, nagkabanggaan nga. Manaog is in the line for 2, partner. So Manaog will be shooting free throws. Tagilid yung unang tira. Medyo kailangan atang iusog ang ring ng konti. Maganda naman yung free throw shooting nitong batang to. Ayun. Hindi ka pinahiya ni Manaog. May pressure defense na pinapakita. Talagang dito pa lang, partner, makikita na natin ang Paracales into business, and they mean what they said, na hindi na nila
paabutin ito ng Game 3. Oprasio, pinalitan si Disquitado for San Vicente. Ayan na naman, tinapik yung Frasio ang bola. Mornales, short jumper. Yes, this is a sign of life pagdating sa San Vicente. 2 consecutive shots. Ni Mornales. Ayan na si Viernes. Double team, Viernes. Napakagandang pasa yun! All alone. Iba ang Jeff Viernes. All Mga alone. kasurog. Ayan na naman si Flores sa ilalim. Nabitawan ang bola. It was almost a loose ball for Jeff Viernes, pero he manages to spot in the middle itong si Igilos. Viernes short on that. Palinaw. Outlet to Bragais. Bragais flies. How? What a block by Manao, partner. A big rejection for Bragais. Grabe, partner. Ayan, partner. Tingnan mo. Flores gives the ball to Mornales. Mornales attacks. Mornales with a spin. Fall away. Binigay kay Malinaw. Short. Nakuha ni Bragais ang bola sa ilalim. Hirap pa rin si Malinaw at this point. And Bragais. Big rebound for Jemo Igilos. And big shout out for Miss Annalyn Dimasalang. Ma'am, magandang gabi po. Salamat for watching, Miss Annalyn Dimasalang. Grabe, partner, yung sapal na pinakita ni Manawag over dito kay Janmar Bragais. Ayan, Orihola. Orihola attacks, misses the shot. Bragais collects the board, but there is again Igilos with the board. Walang makakahabol kay Igilos pagdating sa ganong mga sitwasyon. Against Flores right now. Should box out Igilos dahil nakakarami na siya. Ayan na si Ofrasio, gives the ball to Mornales. Swings the ball to Malinaw. Malinaw attacks. Finally, Totoy Malinaw hitting. Ayan na si Jeff Viernes. Iba ang rara. That basket is count, but there is a foul underneath. Nakita ko na tinulak ni Orihola si Malinaw in the paint, and pero I guess the basket is count. So the basket will count, but ano bang magiging scenario after that? Would it be a ball possession? Only a ball possession? Yes, okay. It's only a violation dahil basket yung... Batiin ko si kumparing Aldrin Sambahon. Nanonood dyan sa Binitayan talaga. Mr. Aldrin Sambahon. Isa din sa mga matinik na kakampi natin sa ating barangay dyan sa Binitayan. And siyempre pa, ang pinakamatinik, Rex Sambahon. Hindi nahulog ang tirang yun ni Ofrasio. Tapas ni Orihola kay Natividad. Merong foul. Grabe yung hiyawan dito sa loob. Yes, partner. We have a 22-point lead, partner, on the side of Paracale. Ayan na si Natividad, heavily guarded by Mornales. Natividad. Hands it up to Viernes for 3. Muntik na yun. Good boxing out to the part of Flores. Binigay kay Disquitado. Binigay kay Bragais and scores for 2. Nice recognition mula dito kay Ofrasio. Ayan na. Nakakuha Bragais attacks with the spin sa ilalim. Bragais scores again. Grabe, sinalis niya doon ang 6'6" na si Egilos. What a split by Natividad. Natividad with the ball. Hanging in mid-air. And scores for 2. Ang Natividad. Ayan na si Bragais sa ilalim. Powering his way. Binigay kay Malinaw. Flies. And nahuli si Jemo Igilos. Parang nahuhold ang pakpak ngayon itong si Totoy the Saturn Malinaw. Hindi halos makalipad. So, yan.
Nakabalik na yun na ating scoreboard dito sa ating screen. 56-36, 20-point lead po ang Paracale at 4 minutes and 4 seconds remaining. Ito po ang second quarter. And the ball will remain dito sa mga naka-blue shirts and patawag ng timeout. Paracale, I guess, it's a breather dito on the side, but I guess partner talaga dito sa San Vicente side, di pa nagtutuloy-tuloy ang opensa nila. Hindi pa. After that 2 consecutive shots at turnover and nakascore ulit. Putol-putol, kumbaga. Yes, Hindi nagtutuloy-tuloy. Kumbaga, kakamada yung Paracale ng mga 5 sunod-sunod sa kanila, mga 2 lang. Kaya, yun. As we take a look at the camp of Paracale with Coach Alex Nueva. Siya nga pala, automatic na yan na pinapabati niya yung kanyang asawa na si Sheena. Sana nakuha ko ng tama yung pangalan ng kanyang asawa, Sheena. Yan, mga taga-Baligang Kamalig, magandang gabi din po sa inyo. And we are now back sa ating laro. Ang bola mapupunta sa San Vicente side. And again, the score is 56-36. A 20-point lead on the side of Paracale. Ayan na si Bragais. Swings the ball to Ofracio. Buntik ng makaagaw. Si Orejola. What a shot and a spin. Ayan na. Transition play. All alone is Natividad for 2. Sayang ng partner. So napakadali lang para sa Paracale ang umiscore. Violation pa ang naitawag. I guess yun na nga. San Vicente has to regroup dahil talagang turnovers after turnovers itong nangyayari sa kanila. And right now, we have a 6K viewers live. Wow, partner. 6,000 viewers. Maraming salamat po sa pagsuporta at panonood sa aming liga. Ayan na si Viernes again, all alone for 3. Attacks. Scores for 2, partner. Ganda ng lusot, ano? What more can you ask? Kasi talagang naka-depensa na and he opted to attack the basket dahil alam niyang naiwan niya na ang kanyang defender. Oo, tama. And si Bornales swings the ball to Ofracio. 11 seconds remaining sa shot clock. Bornales for 3. Bang! Yun. So, right now, it's Bornales ang kumakana para sa San Vicente. And right now, yan na si Orejola. Humingi ng bola at the post. Binigyan ng pick si Natividad. Natividad against Bragais. Dumps it up to Igilos against Flores. Igilos attacks. No good. Rebound by Malinaw. Medyo tabingi yung kanyang fall away shot na yun. And yun na, pinalitan for the first time. Si Igilos, pinasok itong si Jason veteran natin na si Escocio. I guess this is the time for Flores to impose his will inside dahil alam niyang malamig to, so he has to attack. Tama. And score this kakapasok lang na si Escocio. He needs to grab this opportunity na maipakita yung kanyang presence. Dahil nakita natin na talagang gusto niyang maglaro sa painted area. Bornales, Ofracio, baseline jumper again. Scores for 2. Yan yung mga piso-pisong sinasabi mo. Kaya tingnan natin, partner. 2 straight points on the side, but muntik na naman makakuha ng bola ng mga naka-yellow shirts. Ayan na si Bragais. 1-on-1 against Natividad and Escocio. Binigay kay Bornales. And tawagan ng foul si Escocio. And now, they're in the penalty, so free throws will be awarded to J.R. Flores. An opportunity for him to score in this ball game. Yes. I guess, and to get his rhythm back. Kasi I guess he has to score partner heavily. Tama. Yun ang, that's why he's been acquired by the San Vicente team. Pinalitan niya si Leo Marnahorda. So,
A lot is expected of this guy on the San Vicente side. And Ara Flores. Pangalawang tira, pasok pa rin. So good free throw shooting for J.R. Flores. Yan na si Natividad. Crosses the half-court line. Heavily guarded ni Bornales. Hands it up to Viernes. Malakas yung tira. With exactly 2 minutes remaining sa ating first half. Ayan na si Malinaw. It's a 17-point lead. Against Manaog. 1-on-1. Malinaw. Attacks. And muntik na makakuha ng end one situation, but he is now in the free throw line, partner. He almost scored on that last play. Pero dito siya sa score sa free throw line. Walang masyadong field goals itong si Totoy Malinaw kumpara sa game 1. Pero malayo pa naman ang oras. Yes. Hindi pa nagtatapos yung ating first half. Meron pa tayong second half. Who knows? Baka maiba ang ihip ng hangin mamaya para kay Totoy Malinaw. Yes, partner. And now the score is 60-44. And this is just a 16-point lead as a high of 22 kanina. And tingnan natin kung mabababa pa ang kalamangan. And 2 for 2 on the part of Malinaw. And si Viernes against Bragais. Viernes waiting for his friends. May pick na binigay si Escosio. Viernes attacks using the glass again. That's a spectacular move. Spectacular shot from Viernes. Ayan na, baliktad yung Pectos. Pero yan si Bornales, gives the ball to Ofracio again. Misses the shot, Flores. It's still struggling, partner. Kanina, mali ang nagawa ni Flores. Instead, humiwalay siya doon. And we welcome our Vice Governor na si Joseph Ascucha, Vice Governor ng Camarines Norte. Magandang gabi po sa inyo, sir. Salamat sa pagsuporta sa aming liga. A wild 3-point shot na binitawan na Jeff Viernes. I guess, partner, hindi kailangan ng mga ganon kasi talagang medyo yung kumpiyansa at yung rhythm ng laro ay baka mabago. Tama. 62-45. Flores sa ilalim, gives the ball to Efracio. Binalik. Bragais for 3. Wala pa rin. No good. Isa lang ang naikonekta ni Bragais mula sa 3-point. Yan na si Manaog. Natapik ni Bragais. Ofracio thinking 3. Natividad hands it off to Viernes. Corner 3. Grabe, pamatay sunog yun, partner. Ayan na si Malinaw with the ball against Viernes. Malinaw should attack this kasi he has a strong advantage. Yun na nga, partner. Sinubo na lang sa ring ang bola. And with 24 seconds remaining sa ating laro, Natividad. And he was bumped and fouled by Malinaw. Not a wise move. Wise play for Malinaw. Hinayaan nila lang sana. 20 seconds na lang remaining. Hindi lang, partner. They are now in the penalty. So every free throw, every foul is a free throw for Paracale. And alam naman natin to, very steady si Dan Natividad pagdating sa free throws. Is one of the best guards dito sa ating liga. This is the shot. Malinaw taps the ball. Bragais. They have 18 to shoot. Binigay. Malinaw. And he was fouled by Manaog. At ayan, nag-uumpisa lang mag-score itong si Totoy Malinaw. Yes, partner. And yun ang magiging advantage sila, partner. After, first, they have to control the boards. And after that, they push the ball. Kasi alam naman natin na very athletic ang mga guards pagdating dito sa San Vicente with the likes of Malinaw, Bragais, and Bornales. Sa tingin ko, yun ang magiging advantage nila. Dahil size-wise and health-wise talaga mas malalapad at malalaki itong mga taga San Vicente. Okay, and we're headed to our halftime. It's only 13.1 seconds remaining dito po sa ating first half ng ating Game 2. Finale dito sa Camp Norte. Ako, Bicol Cup. Again, ito po ihatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa
And partner, mamaya may mananalo na naman ng isang motorsiklo. Brand new motorcycle mula dito sa ating libo-libong mga manonood dito sa loob. I guess estimated crowd, partner. This is 3,000 plus viewers live natin dito sa Agro Sports Central. Maraming salamat sa inyo. And meron pa sa labas, partner. Mas marami ang tao sa labas. Mas marami sa labas. And mas marami din dahil meron tayong 7,000 viewers doon sa Facebook Live natin. And maraming salamat talaga. Galing sa ating mga bosses na si Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. And syempre si Congressman Jill Bungalon and si Commissioner Lloyd Rivera. Na magbibigay ng magandang snacks, ma'am. And yun na nga, partner. Meron tayong kalituan, partner, kanina. Again, shout out kay Boss Ino Rivera who's watching right now dyan sa Metro Manila. Boss Ino, maraming salamat po. Yes, natawagan ng warning ang Team Paracale. Yan na si Malinaw, completing the 3-point play. And meron din tinawag na timeout. I guess, yun na nga, this is a crucial last 13.1 seconds ng ating laro kasi talagang nagiging okay na rin ang flow ng opensa ng San Vicente. Oo, unti-unti na nilang nagagamay, nakukuha yung kanilang tempo dito sa larong ito. At meron pa namang 2 quarters kaya malaki pa rin yung chance na makasungkit sila ng panalo dahil talagang they badly needed it to push a Game 3 dito po sa ating serye. Kung sila po ay magpapatalo sa larong ito, ay uuwi na po ng napagagandang tropeyo itong mga taga-Paracale. At hindi lang yan, the whopping 250,000 I guess, partner. Oo, malalaman natin mamaya. We have to confirm kung magkano nga ba talaga ang ma-receive na pa-premyo nitong ating magiging kampiyon dito sa kauna-unahang season ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. And yun na nga, partner, this is a crucial possession. I guess tingnan natin kung anong design play ng ating coach ng San Vicente ng Paracale na si Coach Alex Nueva. And right now dito sila mag-i-inbound sa backcourt, so ayan na si Natividad, naiwan ni Bargais. Natividad with the fall away. What a fake, partner. Sayang no, hindi pumasok ang bola. Nakuha ni Bornales, gives the ball to Ofracio. What a steal, partner, ni Jeff Biernes. Oo, wala kasing makita doon si Natividad na mababanda niya kaya sumobra siya eh. Kaya that ends our first half with a score of 66-50 in favor of Paracale. Ito po ang finale sa Cam Norte, the Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Magbabalik po kami.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Yes, nagbabalik po tayo dito sa ating Game 2 ng ating finale sa Cam Norte, the Ako Bicol Cup Camarines Norte Championship Series. Live na live mula po dito sa Agro Sports Central sa Provincial Capital Grounds dito po in the heart of this beautiful town of Daet. At bago natin umpisahan yung ating third quarter, pasadaan muna natin partner itong ating mga leading scorers for San Vicente. It's Ofracio with 17 points, 3 rebounds and 2 assists. Bornales with 12 points, 3 rebounds and 1 assist. Nakadagdag na din si Malinao, 11 points and 3
rebounds. And to lead all scorers ay itong si Jeff Biernes with big 22 points, 4 assists and 1 steal. Igilos with 14 points, 6 rebounds, 2 assists and 2 steals. Kirby Oriola with 10 points and 1 rebound, 3 assists and 1 steal. Yes, partner. Yung first half talaga dinominahan ng Paracale. And right now, tingnan natin kung ano maging adjustments ng San Vicente. And meron tayong interview sa ating courtside reporter kasama ang nanalo na brand new Yamaha YTX. Barbie, take it away. Ayan, thank you so much Coach John and Kapa Morgan. Nanood ka lang, nag-enjoy ka na, nanalo ka pa ng brand new motorcycle mula sa Ako Bicol Party List and of course from Representative Zaldico. At ngayon kasama ko ang napakaswerteng si Sir Albert Bonete. Siya ang maswerteng nanalo for tonight ng Yamaha YTX motorcycle. So sir, kamusta po sa feeling na ikaw ang nanalo? Natutuwa po ako at nanalo po ako ng brand new Yamaha motorcycle po. Ayan, so sir, follow-up question. Sino po ang unang iaangkas mo sa iyong bagong motor? Yung maganda ko pong asawa. Ayan, so may nais ka po bang batiin or pasalamatan? Go ahead po. Binabati ko po si Boss John Mitra, si Madam Cherry Mitra. Maraming salamat po, Madam. Ayan, thank you so much and congratulations po again. Sir, that's the latest. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie Floriano and congratulations once again sa winner ng isang brand new Yamaha YTX motorcycle. Ayan, kagaya ng game 1 na namigay din tayo. Ngayon, namigay pa rin tayo. At yun, tuwang-tuwa si Sir sa kanyang brand new na motorsiklo. Sinong iaangkas daw? Yes, yung kanyang misis daw. And partner, I've noticed that Braga is slipping right now. This is not a good sign, pero yan na si Flores sa ilalim. Attacking with the hook shot. Finally, he scores his first field goal bucket sa larong ito. Tama. That's his first bucket for this ball game. Pero meron na siyang mga scores din from the free throw line. Ayan na, si Manaog sa ilalim. What a two-man game from Natividad to Manaog. This is unsung hero talaga, partner, si Manaog dito sa Paracale. Talagang once he is inserted in the lineup, talagang pupukol at umi-score siya. And lalo-lalo na nag-contribute pagdating sa depensa. Correct, partner. Ofracio hitting another perimeter jumper. Yes, yun na nga. The score is 70-54 in favor of Paracale. And yan na si Natividad again. No good. Nakuha ni Flores ang bola. With the spin. Ginugulo. Nandun si Ofracio all alone sa ilalim. Nice. What a sorry miss. Ayan na again si Viernes. Corner tray. Don't leave him open like that. Yes, talagang don't leave him open. And ayan na si Bragais. Pointing. Crosses to J.R. Flores for 3. No good. Nakuha ang bola ni Igilos. And talagang ginagawa na rin ang lahat nitong si J.R. Flores. Ayan na naman! Jeff Biernes, 2 consecutive 3-pointers. And right now, it's a 22-point lead, partner. I'm speechless, partner. And Jeff Biernes started out with those 3-pointers dito sa ating laban. And right now, continuously doing it for Paracale. And I think, partner, magtutuloy-tuloy ito hanggang sa matapos ang larong ito. Yeah, magtutuloy-tuloy talaga yan if hindi bibigyan ng maganda depensa nitong San Vicente si Jeff Biernes. And we've known Jeff Biernes talaga. He once played sa pro ranks and hari dito ng legal labas. And yun na nga, as we take a look sa screen, talaga napatawag kaagad ng early timeout si Coach Momo to adjust things and talk it over. Si Ofracio, nakita kong napag-utusan ni Coach Momo na tauhin itong si Jeff Biernes. And right now, partner, may nanonood na aking mga kaibigan na si shoutout daw kay sa mga tunay na Argentina Legaspi, si Sam, si M, si Nick, si Jums, and also si Justice Mark Saiso, who is watching right now. Maraming salamat sa pagsuporta sa aming liga. Ayan na si Bragais.
Squeezes in. Block. Nakuha ni Flores. And scores for 2. I guess, partner, may talagang iniinda to si Jenmar Bragais right now. Oo. Natividad, all alone. Parang hamstring niya ata. Hindi natin alam. Pero talagang iika-ika siya. Talagang medyo alam natin na knowing him, magmula sa eliminations, ay alam natin na talagang kung gaano siya ka-aggressive in attacking the basket and contributing to his team when it comes to scoring. Pero dito, hindi nga siya na-mention dito sa mga leading scorers natin. Yes, tama ka dyan. Di pa siya. He's not yet in the scoring board. So, I guess Bragais is struggling. Yan na si Flores with the soft touch sa kanyang free throw line. J.R. Flores, his second free throw. Takes the second one, a product of Mabua Cardinals. Oo, who tama. once played in National Collegiate Athletic Association or NCAA, and now he is showcasing his talent here sa ating napagandang liga na Ako Bicol Cup. And again si Viernes. Ayan na naman! Oh my God! Hindi pa nagmimintis yan magmula noong pumasok tayo sa ating second half. Ayan na si Flores, short jumper. Short on that, nakuha ni Natividad. Oh no, ni Aragon ang bola. Gives the ball to Disquitado with the fake. A short jumper. Ayan na si Viernes, is all alone sa ilalim. Pinadali ang tira. Bornales grabs the board. Doon lang nagmintis si Jeff Viernes. Bornales. Takes it out to Aragon. Corner jumper. No good. Nakuha ang bola ni Malinaw. Bornales rather. For 3. Short. Nakuha ni Orijola. Natividad is in a foot race. Gives the ball to Viernes. This time, he makes sure he shoots the ball. Ganda ng baseball pass nitong si Dan Natividad. Yes. Very pinpoint ang passing nitong si Dan Natividad over the streaking na si Jeff Viernes. Ayan na si Flores for 3. Short. And Disquitado. Merong tulakan doon sa unahan. Pushing Orijola. Yan partner ang sinasabi ko. Yung mga intangibles na meron itong si Orijola. Yung mga hindi natin nakikita sa stat sheets. Pero very effective sa larong ito. Tama. Malaki ang na-contribute nitong Kirby Orijola talaga dito sa kanilang koponan. Despite he's not scoring heavy, yung mga intangibles, naman ang pick na binigay kay Viernes. A long 3. Sabi ko, uwian na to pag nakashoot pa partner. And he check on the part of Jeff Viernes. And kita mo. Almost same scenario ng pagpasok natin sa ball game na ito. Tatlong tikada sa 3 points. Yes, kita mo yung eye in the sky play. Morales to Malinaw. And I guess this is a sign of life pa rin. This is just 21-point lead partner, so anything can happen. Still, dahil wala pa tayo sa ating fourth quarter, 4 minutes and 33 ang natitira po sa ating pangatlong yugto. And si Jeff Dan Natividad schooling the defense. This is the shot. Disquitado grabs the board. Binigay kay Bornales. In and out dribble. Bornales drops it off, pero nandun si Dan Natividad to steal. What a pass! But nabitawan lang. Nabitawan ni Orijola going up yung bola, pero mukhang mananatili sa meron mag-foul. There is a foul. Tinawag kay Bornales over the shooting and the streaking na si Orijola. And he has now a chance to score dito sa free throw line. Let's see kung may papasok niya itong dalawang ibibigay sa kanyang mga libreng tira. Yan na si Orijola makes the first free throw. Akala ko mimintis dahil pag the ones who binitawan yung bola medyo umiling at napangiwi ito. But nevertheless, pumasok pa rin yung tira. And the score is 84-62 with 4 minutes and 5 seconds remaining sa ating third quarter. Napasok pa rin yung pangalawang tira. 2 for 2. Ni Kirby Orijola. Ayan na si Jenmar Bragais. Inserted again in the lineup but he is still limping and I guess tingnan natin kung may gas pang natitira itong si Jenmar Bragais. Ayan na si Bornales. Swings the ball to Flores. Binigay kay Disquitado. Short jumper, I guess. He needs, they need more on of that galing kay Disquitado.
Oh, every time naman na mabibigyan ng chance itong si Disquitado, talagang kukonekta siya. Yes, ayan na si Natividad. Squeezes in. Beautiful shot pero hindi pumasok. Ayan na si Malinaw. Grabs the board. Bornales is rushing. Gives the ball to Flores. JR. Uy, masyadong matulis ang pasang yon for Bragais. Yes, medyo nagigil siya doon. Nakita niya ng open na si Bragais but napakababa ng pasa at di nasalo ni Bragais. So makikita natin na si Bragais na yung tumatao kay Jeff Biernes. Yan na si Natividad. Gives the ball to Orijola. Attacks. Kicks it out to Natividad again. Natividad with the fake. Up and under. Misses the shot. Natividad collects the board. Nice play. Jeff Biernes fakes for 3. No good. Malinay skying high. Saya. Pero look at the leaping ability nitong si Totoy Malinaw. And a bucket. Plus a foul dito kay Morales. And ayan na naman yung streaking points ng San Vicente. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy. Ayan na. Si Morales may foul na nakuha kay Jeff Biernes and he has a chance to complete a 3-point play. So San Vicente is alive and kicking in this ball game. 2 minutes and 50 seconds natitira po sa ating third quarter. And the lead is now trimmed down to 18 points. And with exactly 2 minutes and 50 seconds remaining sa ating laro. Umabot sa 22 points sa nakalamangan yan kanina. And meron tayong substitution. Pinasok si Bugtong at si Nabo. Pinalitan si Escosio and si... what an hesitation move, partner. Kita mo yun. Reading the defense. Hesitates, attack the baseline, and with the reverse, partner. Only a very talented player can do that. And talagang very exceptional ang talent nitong si Dan Natividad. Ayan na si Bernales again, in and out dribble. Flores sa ilalim. Wala pa rin, Flores. Gigil na gigil sa loob. Yes, ayan na si Bugtong. Gives the ball to Viernes. To Nabo, scores for 2. Another easy 2 for Paracale. Yun ang kagandahan, partner, talaga. Yung sinasabi ko na dapat gawin ng San Vicente, ngayon ginagawa ng Paracale and they keep on pushing the ball. And yun na, another turnover. Natividad in a foot race gives the ball to Viernes with the long bomb. At merong foul. At yun na nga. Tatawagan ng foul itong si Bornales. Tinamaan sa tiyan itong si Jeff Biernes. Yan, nabasa ko na sinabi niya na parang nawalan daw siya. Halos yung mga ganyang tama sa tiyan, kung di masakit, hindi ka makakahinga. Yes, and... so again, this is the game 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte finale sa Cam Norte. Hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa sa bayang shoutout kay Congressman Jill Mongalon ng ating pambatong Ako Bicol Party List. Alright, at kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Wadi Jan Bachiller. Nagbibigay po sa inyo ng play-by-play action dito po sa mga kaganapan sa loob ng Agro Sports Central. Yes, while waiting for the decision of our referees, talagang maraming salamat sa panonood sa ating Facebook Live. Marami tayong viewers, partner. Di ko lang alam kung ilan na yung viewers natin. Okay, check nga natin. Natawagan ang unsportsmanlike foul itong si Bornales. Bumaba ng bahagya yung viewers natin. Sa 4.8 ang viewers natin sa ngayon. Pero ganoon pa man, malaking numbers pa rin po yun. Ano nga, Jeff Biernes makes the first free throw doon sa unsportsmanlike foul na tinawag dito kay Bornales, and missing the second free throw is Jeff Biernes. And again, he will shoot 3 pala dahil he was fouled in the 3-point area. So he missed those 2 shots. Talagang he's been affected by the impact
doon sa foul na nakomit ni Bornales. And hanggang sa ngayon, iniinda pa rin niya. And nagre-request siya nga ng substitution. At yun na nga, pinalitan muna siya. Number 16 na si Anjun Fresnido, who by the way, who scores din the last outing nila against those semifinals. And we have a delay of game warning dito kay Bornales again. And I guess it is also a good sign, partner, na San Vicente is sending a message right now na you are up by a big margin, but still, we are here to fight and force a Game 3 series. Ayan na si Flores, in and out dribble, fall away, short on jumper. At kawala na yung bola. Hindi nila nakuha yung rebound, and the ball will go to Paracale. And yun na nga, the score is 90-67, a 23-point lead on the part of Paracale. Nasa labas po si Jenmar Bragais for San Vicente. Yes, I guess. Sino ang scoring? I guess hindi na pinapasok masyado ito. Dyan na pala si Ofracio sa loob. And guarding Ofracio, Dan Natividad. Binigyan ng pick ni Iquilos. Natividad. Kicks it out to Fresnido. Binigay kay Nabo with 2 seconds remaining sa kanila shot clock. And naputukan. Medyo nagtagal kasi ang bola, partner, kay Dan Natividad. And hindi aware itong sinabo na yung shot clock will expire. Kaya yun, naputukan po. Malayo pa tayo sa New Year, pero naputukan na po ang mga taga-Paracale ng 24-second violation. Yes, yan na si Bornales, guarded by yan na si Ofracio again. Loves it off to number 3 na si Aragon. And akala ko si Malinaw yun. Hindi, partner. Mababang talon version. Partner. Ayan na si Natividad. He was called for offensive foul dahil kita mo, he warded off his defender using his shoulder, kaya nahuli siya ng ating partner na international referee. Oo, hindi basta-bastang referee po yung tumawag na yan. It's a international referee. Kaya when it comes to quality calls, asahan niyo po yan dito sa Ako Bicol Cup. And shoutout pala dito sa aking magandang kaibigan na si Ana Flores Halili na pala ngayon. Magandang gabi sa iyo, madam. Ayan na si Bornales, gives the ball to Malinaw. Binalik kay Bornales. Bornales, in and out dribble. Lobs it up to Malinaw. And scores. And he was fouled, partner. It's a 4-0 run on the side of San Vicente. And marami nagpapa-shoutout. Si Mac John S. Martinez, magandang gabi. And aking kabarangay na si Eloy Toledo, always watching. Magandang gabi sa iyo, madam. And salamat sa patuloy na panonood. And si Ate Yol Ariate, magandang gabi po. And ayan na si Malinaw, who has a chance to complete a 3-point play. Inches in, pumasok. And partner, this is just a 17-point lead, I guess, or 18. 18-point lead. Ayan na si Nabo. No good. Rebound by JR. Outlets to Malinaw. Malinaw attacks, flies, misses. Aragon is under goal. Misses again. Tap. Nakuha ni Malinaw. And finally, scored in the nick of time. Ayan na si Flores. Rushing. Flores attacks. Too strong. Nakuha. And ang bola mananitili sa mga naka-blue with 3.4 seconds remaining. The shot clock is off. 90-74 in favor of Paracale. Oo, maganda yung pinakita ni Flores, pero he could have passed it to the other guys. Hey, what a bad pass by Aragon. Era si Fresnido. Naputukan. I guess tama. Hindi. Ayon sa initial call ng ating mga referees, basket is not counted, pero I guess magre-review pa natin, so di natin alam kung anong magiging resulta ng tawag na iyon. But dito alam natin na still Paracale is leading 90-74 po sa pagtatapos ng ating pangatlong yugto. Yes. And it's a no count, partner. It's a no count. No count. Officially, that last shot, fast break shot by Fresnido will not count for Paracale. And again, the score is 90-74 in favor of Paracale. This is just a 16-point lead, and we are now heading sa ating fourth and final quarter. And
I've noticed na si Commissioner Lloyd lumapit sa akin dito and I guess may sasabihin siya mamaya. May magandang good news na ibibigay sa atin ang routine commissioner na si Lloyd Rivera na magbibigay ata ng bonus ngayong gabi after this game. Ayun ako, grabe. And palakpak po tayo dyan. Sama ko dyan. Sasama tayo dyan. Mga bonus na yan. What more can I say? Since day one, nandito ang ating boutique commissioner. Nagpapagawa biyahe, albay, pupunta dito sa Camp Norte. Kaya maraming salamat sa ating boutique commissioner dito sa ating venue right now. Kakatuwa naman pagka bonus ang napapakinggan natin. Yes, and habang... Ako, marinig ko lang ang pangalan ni Boss Lloyd, natutuwa na talaga ako. Yes, and... dahil kung hindi ka magbabaka-bonus, mabubusog ka sigurado. Yes, for sure. And maraming nagpapa-shoutout sa inyo. Pasensya na po, hindi ko kayo maisa-isa. Pero batiin ko lahat ng aking mga constituents sa Kawit East, Washington Drive, Legazpi City. Magandang gabi sa inyo. And mga tunay na Argente. Right now, si Pre, si Nick, si Sam, si Jomar, si M, and si Kuya Saiso is watching the game. Maraming salamat sa suporta. Okay, and so far it's been Jeff Bernes who's leading all the top scorers sa ating game na to. Mayroon na siyang 34 points. At sinusundan siya nitong sa kanilang kumuna na si Egilos with 19 points kay Natividad, 14 points naman kay Egilos. What a follow-away shot by Jeff Bernes. Parang yung aking kaibigan na si Carlo Caroche, na si Kauntol. Ang mga tirang gano'n. Happy viewing sa inyo. Tama. And nadagdagan na, 36 points na. Ito si Jeff Bernes. And Malinaw right now is in a mission. He wants to cut the lead and cut the lead to I guess 14 points and that is Malinaw's 20th points of this ball game. Sinusundan siya ni Ofracio with 19, Mornales with 15. Yes, partner, balance scoring on the side of San Vicente, but they need more on that pagdating dito sa Big 3. Era si Jeff Bernes, short on that layup. Malinaw grabs the board. Ayan na si Mornales, kicks it out to Malinaw. Malinaw attacks. And I guess Jeff Bernes is all alone and walking the park para kay Jeff Bernes. And yeah, we're now watching right now si Gerald Forte na nagpapapansin dito sa aking comment section. Magandang gabi sa iyo, sir. Mornales in and out, kicks it out to and natawagan ng 3-second violation ng San Vicente. And magandang gabi kay Daniel Oyardo and kay Titin Mariscotes. Ayan na, si Manao with that layup. And that is not a good sign, partner, kasi pag talagang you are trailing, you have to play a hard-nosed defense na, especially we are now in the fourth quarter. So talagang kailangan ng matinding depensa nitong San Vicente. Tama. You really have to fight for every opportunity na meron ang kalaban. You have to defend really tight. At ganyan, dapat depensahan mo na yan. Yes, ayan na si Natividad with a step back. Medyo sobra lang yung tira ni Natividad on that sequence. Ayan na si Malinaw. Attacking, Malinaw using the board. No good. Yun na nga, partner. Sayang, bola nakuha ni Jeff Bernes. And natapik. At ang bola mapupunta pa rin sa mga side ng Paracale. Good yung defensa na yun ni Aragon on that one. Hindi niya hinayaan na iwanan lang siya ni Jeff Bernes. And right now, partner, marami na nanonood sa ating live, partner. Meron tayong 9,000 plus viewers. And maraming salamat. At ayan na, loves it up. Malinaw. Ahead is Disquitado. That's Ofracio, partner. And this is just a 20-point lead, partner. 7 minutes and 16 seconds. Almost 3 minutes gone by sa ating fourth quarter. And partner, napapabati ang ating kapatid ng ating buting commissioner na si Bossing Ino Mapagmahal Rivera was watching. Hi sa inyo kay Belinda Aitona Luna, Lana Antiquera, and si Carlo Caroche, Kauntol. Tropa, magandang gabi sa iyo. And si Alvin, magandang gabi. And si Malinaw, Ofracio, loves it up. To Aragon, misses the shot. Nakuha ni Jeff Bernes ang bola. Natividad gives the ball to Bernes and wisely using the clock, partner. That is Jeff Bernes, veteran presence for you, partner. Tama. No need to hurry.
because the time is on their side. Ayan na si Jeff Viernes. For Trey. Money for Jeff Viernes, partner. And talagang masyadong mahihirapan dito ang San Vicente kung hindi talaga nila mapipigil itong si Jeff Viernes. Nandun na si Bornales eh. Yes, partner. Naiwan lang talaga sa... I guess yun ang sinasabi ko, partner, kahapon. Talagang pag may pick na binibigay ang isang J-Bo Egilos, dapat, partner, wag ka sa ilalim dumaan sa ibabaw. Because Jeff Viernes is a known shooter. Kaya talagang dapat you have to play a defense pagdating kay Jeff Viernes. And not just an ordinary defense, talagang a tough defense is needed for Jeff Viernes na nakakascore na ngayon ng 39 big points. Yes, tama ka dyan. A whopping, ilan, partner? 39 big points, partner. 39 big points. Hindi pa tapos ang ating laro. And yun na nga, si Bornales. I guess they have to hurry up and pile up the scoring dahil lamang na po. Grabe na yung sense of urgency for San Vicente. Ayan na si Ofracio. Viernes gives the ball to Egilos. Sinimplihan lang ni Egilos. I guess with the body language na pinapakita ng San Vicente, that is not a good sign dahil this is far from over, partner. Ayan na si Malinaw. Look at that! Acrobatic shot! Wow. Very electrifying talaga itong si Totoy Saturn Malinaw. Yes, grabe, partner, ang pinapakita nito. Ngayon si Jeff Viernes, fall away 3. In and out, nakakuha ni Manaog ang bola. Gives the ball to Viernes again for Trey. Wala pa rin. Desquitado grabs the board. Outlets to Bornales. Bornales, naagawan. Ayan na naman si Jeff Viernes. His 41st point of the ball game. Grabe, partner. Ito, partner, si Peach Gomez Alipante is watching right now. Shout out. And yun na nga. Dami mong fans, partner. Hindi, partner. Yung mga kaibigan natin to dun sa Camarines Surleg. Salamat dahil sumusuporta sila. Hanggang dito, talagang nandyan sila para sumubaybay. Maraming salamat po. Paborito ko tong player, partner, si Alipante. Oo. And shout out sa inyo. Yan na si Egilos. Wants to join the 3-point barrage. Oo, tama. And the 3 points party. And joining the party is J-Bo Egilos. And what more can you ask? It's raining threes, partner. And so as Bornales, on the side naman ng San Vicente. Why not? Sabi niya, I may join you guys. I guess, partner, what can you say? I get it is a one-ball game na ba pag dito sa Paracale? Sabi nga nila, you can't beat them, join them. So Bornales just joined the 3-point party. Ayan na si Natividad, heavily guarded by Bornales. Naputukan ng 24-second shot clock violation. Pangalawang putok yan sa Paracale. Pero ganun pa man, hindi nila yan iindahin dahil sa matindi nilang kalamangan. It's a 21-point lead for Paracale. And yun na nga, partner, shoutout kay Pen Naive. And shoutout din kay Mr. Hotdog daw na si Babap Santa Maria. Idol Babap, magandang gabi. Ayan na si Desquitado with a short jumper. Mr. MVP. Yes, ng ating Camarines Surleg. Tama. Best import pala. Tama, MVP. Oo. We miss the moves of itong si Babap Santa Maria. And right now, Yanyanis Martinez is watching. Magandang gabi sa iyo, kagawad. Yanyanis Martinez. And si Homer Cotto is watching right now. And Syndicate Di Carabao. Magandang gabi. Alright, and sige. Ako, partner, I'm also watching you sa live mo. Nanonood din ako. Shoutout din sa... And matiin ko na rin ang aking mga kumpare na si Merto Roas Jr., Eduardo Red Jr., Dennis Loria, Homer Tonda, Alvin Kabungkal, Michael Asado, Aldrin Lasibal. Dami, no? Sino pa ba? May nakalimutan lang ako ata. Si Oden Buen. And magandang gabi sa inyo, mga padi.
Next week, kita-kita tayo. Babalik na ako. Oo, and again, kay Aldrin Sambahon, Paday, good evening. Pakiregards natin kay paring Rick Pintal dyan. Yan ang ating writer na si John Iris Buhar. Pabati po sa minamahal kong magulang. From Pulangi, Albay, magandang gabi po sa inyo, tita at tito. And si Kang Liasos Marjan is watching and enjoying the game with the score of 106-87. And partner, I guess napaka-thin na yung pagkakataon para sa San Vicente na makahabol pa sa larong ito. and yun na nga, meron tayong slim chance. And shoutout din kay Sergeant Eduardo Red Jr. and si Carla Lopez. Magandang gabi. Sarge, magandang gabi. The Araw-Araw Boys. And syempre, partner, nanonood din ng ating bossing na si Chano Morano, who is the manager of Naga City Casireños right now. Sir Chano, good evening. Magandang on the gabi way po, Sir Chano. sa Amerika. Oo. I guess it's a ceasefire na pagdating sa San Vicente dahil nagpalit na. Kumbaga, sugo. Natividad. Talagang wasting clock and turns the ball over. Grabe yung pesky defense itong si number 22 ng San Vicente kay Natividad. Ano? Ayan si Edwin Pedragosa. Yes. Ayan na si number 8. Na si nice shot mula kay Totoy, the Saturn, malinaw. Yan na si Natividad. And he was sinabayan sa ere. Sinabayan ni Saturn, malinaw sa ere. Napupunta sa free throw line itong si Dan Natividad to take 2 free throws. Missed yung unang tira. Iba talaga yung pinakita ni Dan Natividad magmula pa doon sa semis. At merong technical foul na itatawag dito kay Escocio. Escocio. Doon sa delay of game, hinawakan niya yung bola na hindi nakapag-inbound kagad ang San Vicente side. I don't know kung deliberately he did that or akala niya sa kanila yung ball. I guess naipit yung kaway niya. Naipit pa. And right now, Malinaw is in the free throw line. To take the technical free throws. What a roller coaster ride we had dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. And what a warm welcome na naramdaman natin dito sa mga tao sa probinsyang ito. And yung appreciation nila nitong ating paliga, talagang ramdam na ramdam natin. Yes, tama ka dyan, partner. Talagang since day 1 up to this game 2, talagang yung reception ng tao, ang pagtanggap ng tao dito sa loob ng venue, sa labas. And maraming salamat sa mga venues na pinuntahan natin. Dahil talagang laging jam-pack ang mga gym na pinuntahan natin. Imagine kahit siesta time, may mga spectators tayo, live spectators dito sa bayan o sa probinsyang ito. Yes, tama. And yun, naalala ko, partner, we have a game mga 2 o'clock, I guess. Oo, pero maraming spectators sa loob. Yes, despite the heat na meron tayo noong nakaraan, talagang nandun pa rin yung mga suporta ng mga taga-Camarines Norte dito sa ating liga. And talagang walang sawang pagpapasalamat galing sa aming puso and syempre sa aming mga bossing na si Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, and ako Bicol Party List. Thank you very much. And si Escocio, and I guess Jeff Bernes. Meron ding mga players na posting, expressing their gratitude sa naging experience nila rito sa Ako Bicol Cup. Sayang, ititira na lang sana yon. Yan, yun na nga, partner. Kumbaga yung layup na yun ni Jeff Biernes, that says it all on how talented Jeff Biernes is and how Jeff Biernes gives entertainment pagdating sa ating liga. Oo. And more than 40 points itong si Jeff Biernes dito sa larong ito. And si Pedragosa with 3 straight bombs, partner. Oo. And he's joining the 3-point party. Oh my God. Partner, this is just an 11-point lead.
And we have 1 minute and 42 seconds to go. Yes, partner. Ismael for the rebound and tries to put it back, pero he was hammered from behind. Si Jeff Viernes using the clock. 3 seconds. Escosio with a wild pass. Naputokan ng 24 seconds shot clock violation. Pangatlong putok yan sa mga taga-Paracale. And then again, no need to worry dahil leading pa rin sila. 98-109. It's a 12-point lead. Actually, it's 11. Pedregosa. Malinaw si Rush. Hands it up to Pedregosa for 3. Don't look now, partner. This is the shot. Jeff Viernes grabs the board. And grabe yung effort, partner. Malinaw. At saka grabe din yung smart play nitong si Jeff Viernes. Yan na. Yan na si Nabo. Long pass. Natividad. The top of the key against Pedregosa. Natividad. Eye in the nice sky. Lob. And I guess that's it. And Viernes gives the ball to Nabo. And he was fouled. Was fouled by Malinaw. We're under a minute to go. 43.1 seconds remaining. And si Noy Pagoso is watching right now. And sabi ko kay partner, kay Noy Pagoso, amahan pa ba kita sa ibang probinsya dito? And dahil nasa Sursa, is a member of the champion team doon, Kamaligan, and he played for the third placer dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte, the team of Mercedes, who won earlier kanina against Jose Panganiban. And right now, talking about winning, it's Paracale who will be bringing home the first Ako Bicol Cup Camarines Norte trophy. Plus that, 200,000 pesos cash prize. And we are just waiting for our final buzzer. Yes. And Didasi Jr. with the strip. And yun na nga, we are waiting for the final buzzer. Pasok pa rin yun from Didasi Jr. And with 0.8 seconds remaining. Big game for Jeff Viernes. And that's it. The first ever Ako Bicol Cup Camarines Norte champions, the Paracale. Team Paracale, congratulations and kudos din sa San Vicente team. You made it this far, kaya talagang both teams ay talagang worthy of this recognition. Pero yun nga, talagang kailangan isa lang po ang maging champion dito sa Camarines Norte sa ating Season 1 ng Ako Bicol Cup. It's ayan, Paracale. Yes, it's in the books again. Very historic first leg dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Yun na nga, partner, talagang. So once again, congratulations sa koponan ng Paracale. Grabe, what a big game for Jeff Viernes.
undoubtedly talagang siya ang isa sa pinakamagaling na actually masasabi natin siya ang pinakamagaling na host or I mean it's one of the reinforcements na magagaling dito. Reinforcements actually. Okay, partner, iwanan muna kita kasi I have to do hosting job para sa ating closing program. And yun na nga, partner. What a roller coaster ride it is sa ating liga. And what more can you ask? A good leader with the likes of Congressman Saldico, Congressman Jill Bucalon, and ako Bicol Party List. And a good lead. Yun na nga, talagang napakagandang liga. Maraming salamat from the staff and crew ng ating mga bossing, from the management and the staff, the hardworking men of IMBC headed by Coach Direk Cristin Calleja, Russell Oreta, and si Sir RJ. Magandang gabi and thankful for this wonderful kind of league na binigay sa atin ng Ako Bicol Cup, ng Ako Bicol Party List. And right now we're seeing the happy faces of Paracali side. They are the first ever grand champions of Ako Bicol Cup Camarines Norte. And now he is written in the books sa ating Albay leg. The champion is Pulangi. And yun na nga, puntahan natin ang aking kapartner na si Kuya Alex Padronio kasama ang winning team na Paracali. So